Sa patuloy po ng ating balitaan, planong itatagpo ang Ilocos Norte Command Center na pagmumulan ng agarang equipment, datos at personal na para sa anumang emergency. Ang hakbang ay kasunod ng mga nagdaang malalakas na bagyo na humagupit at nagpadapa sa lalawigan bilang bahagi ng adhikain na mapanatiling ligtas ang bawat Ilocano. Itinaas na din ang antas ng opisina sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management na otorisado sa paggamit ng kakayahan at para sa epektibong operasyon. Tuwing may kalamidad, kasado na ang pagpapatupad ng libreng sakay para sa mga graveyard workers na may rutang tatahak sa Lawag, Sarat, Dingras, Bacara, Pasukin at Batak, Pawaya. At kaugnay nito, pinapalakas pa ng tanggapan ang kakayahan ng mga lokal na volunteers at barangay upang mapabilis na mapaabot ang tulong sa mga komunidad. At pagkatapos ng unos, dulot pa rin ng mga kalamidad. IFM News. IFM News. IFM News.